and keep on reading the signs of the body. Oh baby, when you talk like that, you make a woman go mad. So be wise and keep on reading the signs of my body. I'm all tonight, you know my hips don't lie, and I'm starting to feel it's right. All the attraction, the tension, just see baby, this is perfection. It's Marilyn, be your body moving. It's got anything to say. And I didn't have the slightest idea. Till I saw you dancing. Nobody can understand the way you move your body, girl. And everything so unexpected, the way you make it dancing. So you can keep on shaking it. If you really need a dance like this, you want to learn how to speak Spanish. ¿Cómo se llama? Bonita, mi casa, su casa. Oh baby, when you talk like that, you make a woman go mad. So be wise and keep on reading the signs of my body. I'm on tonight, you know my hips don't lie, and I'm starting to feel your boy. Come on, let's go, real slow. Just see that you see it's perfecto. But I know I'm on tonight, my hips don't lie, and I'm starting to feel it's right. All the attraction, the tension, just see baby, this is perfection. Sicily, love karaoke. I don't really know what I'm doing. Just seem to have a plan. I will probably say, I've come to fail now. See, I'm doing what I can, but I can't, so you know that's too hard to explain. Una pala. Oo, madam. Isang na lang. Oh, baby, when you talk like that, you make a woman go mad. So be wise and keep on reading the signs of my body. I'm tonight, you know my hips don't lie, and I'm starting to feel. Good evening, madam. Real slow, just see that you see it's perfection. Grabe signal dito. Dito din sa location ko ngayon, madam. Mahina din ang signal. Sumasabit kami sa pisang. Nalambitin kami sa bintana para makasagap ng signal. Ganun talaga, para-paraan lang para makapag-wifi. Okay lang yan, madam. Hindi rin ako nakakasilip sa live mo tuwing umaga. DJ Joya sa Dino Remix. When I get older, they'll call me freedom, just like a waving flag. 1, 2, 3, let's go! When I get older, I wanna be Hello strong. everyone. Sabi ni Madam Pasquay. Just like a waving flag, and then it goes back, and then it goes back, and then it goes back. Oh, I'm strong, strongest in Rome, but I'm grown, more people know, but it's my home. All I have known. Hindi rin makasagap ng signal mo. Since we would roam, Ayan. Paikot-ikot din. I came the farthest, among the hardest of my road. Learn from these Mamaya baka malaglag ako. deeply, Kasi exactly. mahina din yung signal dito, madam. Let's go! Wala ako sa bahay eh. Nasa ibang bahay si Chris. Maingay yung mga sasakyan. Rinig na rinig. DJ Joya sa Dino Remix. When I get older, I will be stronger. They'll call me free. It goes back, and then it goes back, and then it goes back. On to a throne. Ayan, nakamute daw si Sissy Lady. Ano mix ko? Kaya congrats si Sissy. Monetize ka na. All I have known. Hindi na eh. Hindi rin makapasok ang aking pang monitor. Yan Among
no defeat. Surrender, retreat. Our thing to eat, and we wondering when we'll be free. Mama Eden Mix Vlog. But that fateful day, Showty, not showty. far away. But for now we say, when I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. And then it goes back, and then it goes back, and then it goes back. Oh, so many wars, settling scores, bringing us promises, leaving us cold. I heard them say, love is the way, love is the answer. That's what they say. But look how they treat us, make us believers. We fight their battles, then they defeat Ma'am Len Italy, Miguel Sarao, Thanks Love. Ayan. Salamat po na marami, Ma'am Len Italy. DJ Joya sa Dino Remix. Kumusta madam dyan? Maulan ba? Dito palaging maulan sa Kapikulan. Nagdagat ka na ba, madam? Pumunta ka na ba ng Canugas? Ayan, wala ka naman crush. Thank you. Comme d'habitude on est calé, comme toujours ça va aller. On te met la danse à gogo, tous ensemble on fait le show. On t'invite à la magie, y'a pas de raccourci. Oublie tes soucis et viens faire la folie. On t'invite à la magie, y'a pas de raccourci. Oublie tes soucis. Oh, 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 oh. Sir Brad, 32 Vlogs official, Miguel Sarao. Good evening po, Sir Brad. Thank you. Salamat sa always magbisita sa akin live. Thank you sa patamasa. Ayan, ano yung request mo, madam? At simulan na natin magkanta-kanta kahit ang kayo walang hilig sa atin. DJ Joya sa Dino Remix. Support my friend. Thank you, Sir Brad. Thank you so much. Mon ami, si tu as le niveau, rejoins-nous pour t'enjailler. On t'invite à la Masarap magie, inumin y'a mo. pas de raccourci. Kapag ganda ng post. Oublie tes soucis et viens faire la folie. Para nag-try na agad ang aking lalamunan. Hindi pa nga nagsisimula ka man. Oublie tes soucis. Diyos niyo, Marimar. Dahil sa mix, Miguel Sarao, is this? Dahil sa mix. Dahil sa mix. Ayan, puntahan kita dito sa aking kalagay. Sweet sa mix. Tapos na ako yung mga Margaret Mix Vlog. Puntahan ko muna yung mga bago sa aking paningin.
Salamat sa paharang, sis. Oh, wow. Then 170K subscribers. Ayan. Silipin ko dito sa aking page. Oo nga. Idikit ko sa iyo si Tres Marias. Okay. Barangay Tano. Dito tayo sa grass training in our garden part 3 at 2. On our bagong upload, may natinit pa. Sir, naririnig niyo po ba yung mga ingay ng sasakyan? Kasi nasa tabi kami, kalsada. Rinig yung mga nadaang bus. Yung mga nadaang Sir Renzi Boy, may globe shout out. Ako sa Katamsas. Thank you. Oy, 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 oy. Kaya lang talaga, pahirapan kami ngayon sa ano. Oy, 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 oy. Signal. Desde morena, de pausa, todo usa. Wala kami sa loob ng bahay kasi sa loob ng bahay hindi makapasok yung wifi. Yung signal ng wifi. Sir Resty, okay po ba yung aking sound? Naririnig ko ba yung dadaan sa wow, ang galing naman mag-training ni Ma'am Artis. Ang lakas pala ng sound ko. Kayo, may galawang shoutout. Kayo, pinanood ko kanina yung upload mo about kay Eman at Chensa. Hindi nga lang ako nag-comment kasi yung gamit ko is yung barangay talent ko lang. Gusto ko panoorin ulit sa aking main mamaya. Napanood ko kanina bagong upload mo kanina. 7 views pa lang kanina yung nanood ako. Happy Sunday to all, sabi ni Sir Resty. Kayo, may galawang shoutout. Good evening. Salamat kayo. Ayay, thanks naman dyan. Oo, di ba? Sayang mo. Nakakasayang naman yung buhay ni Eman. Ang ganda-ganda niya sa tao. Masayahin pero behind ang kanyang kagandahan. Kasi yan, may mga tinatago pala. Malulungkot ng mga bagay-bagay. Yung depression talaga yun ng panira. Yan tayo buti pang ex, nagparamdam. Nanood lang ako, hindi ako nag-comment. Kasi nga, baka sabihin mo, ninja yung aking pinanood. Pero dagdag views pa rin naman yun, di ba? Salamat po, madam, sa patambay. Ayan, di ba? Rinig na rinig yung mga nadaan sa mga sasakyan. Ang sakit sa tayo. Naririnig niyo ba dyan, papayo, yung mga nadaang sasakyan? Kasi nasa tabing kami, kalsada. Tapos nasa labas ako nag-live kasi sa loob ng bahay, hindi makapasok yung wifi. Yung signal ng wifi. Kaya kapag nag-live ako, lalo na pag-ST, sinasabit ko lang doon sa bintana. Oh, bakit? Balik loob na ako sa YT. Oo nga, magbalik loob ka na. Ipaano mo na yan, ipa-SB mo na yan, nabakay mo. Sayang yung 1M views. Sana on. Sana on na lang. May 1M. Papayo, nakanta ka ba? Akyat na, dali. Kanta tayo.
Or kahit hindi tayo kumanta, mag-ano ka dyan, salita ka dyan, samahan mo ako sa taas at magtatanong ako sa iyo about KYT. Kaya uploads na ulit, edit na ulit, ayan. Sige lang papayo kasi kapag nakikita ko naman, nag-notice naman sa akin yung mga upload mo eh. Kahit hindi ka dyan mag-iwan ng bakas, yaw-yaw, nandun ako. Nanonood ako sa mga chika minutes mo. Ang iyong mga chismis about sa mga celebrities. Sisi Lady Ulocana, nagalaw siya. Sisi, salamat ang marami dyan. Ingat yan, Sisi. Sige, pero off-cam lang ako. Sige, ako din naman naka-off-cam kasi andito nga lang ako sa Barisbisan ang bahay. Nakasabit lang po dito, papayo, dito sa grills ng bintana. Kasi nga, para lang makapag-live. Kasi na, 3 gabi na ata kung walang live. Walang SY. Asa na kaya si maganda sana kung andito din si Sky. Kasi magaling din yun magtanong. Magaling din yun magsagot about sa mga katanungan. Yung mga bago sa YT na hindi pa masyadong alam. Pwede magtanong kay Papayo. Ayan. Sige nga. Abangan natin mamaya kung merong magtatanong kay Papayo. Wow, talaga ba? Akala ko ba nag-ano ka na? Akala ko ba kumakain ka pa? Ayan na Papayo ang hagdan. Mag-ingat ka lang kasi madulas kasi bagong ulan. Lakas na ulan dito kanina. Uy, wala na akong alam sa YT. Uy, diba? Sa'yo kami, yung bago pa lang ako, diba? Sa'yo ako nanonood sa mga yaw-yaw mo, sa mga chika. Ayun na yung tatay ko sige, umakit na. Hindi naman ako nag-invite. Ayan din Papayo, oh. Yeah, magaling din yan ang aking tatay sa YT, si Tyson Ibang Xbox. Oo. Maganda rin yan. Mag-confine kayo ng kaalaman about kay YT. Hi, good evening! Kumusta na? Bakit ka umakyat? Hindi naman ako nasabi umakyat ka, diba? May sarili siyang hagdan, Papayo. Ayay. Andiyan na yung hagdan, Papayo. Dali, bilisan mo. Baka maunahan ka pa ng iba. Si Sky, mamaya pa yun eh. Alas 10 pa ata. Ewan ko lang kung makagising. Papayo! Ayan na si Papayo. Papayo, pakita ko muna ng mukha mo para kilala ko na ikaw yan. Ayaw mag-open ka. Ayan na, ang guwapo ni Papayo. Papayo! Welcome to my life. Rinig ba ako, ma'am? Yes po, rinig kita. Si tatay lang yung hindi ko narinig na salita. Nangangapa ako, ma'am. Hindi ko na po alam. Ang tagal kasi mga 3 years akong hindi nag-YouTube. Ngayon lang ulit nag-active. 3 years na? Opo, ma'am. 3 years na. Inabot kang 3 years pa ba yun na hindi nag-active sa YT? Ano, ma'am? Update lang Talaga ako ba? minsan. Mga short video. And then, live minsan. Mga ilang minutes lang po. And then, yun na. Cut ko na po. Kasi as in, wala pa kasi. Hindi pa naka-move on. And then ngayon lang ako bumalik, ngayon lang ako last day nag-update ako ng short which is naka-gain ako ng 1.7 M views. Then na-engganyo ulit kaya sabi ko babalik na ako mag-YouTube. Ayun kanina Sana all, ano yun? Short video yun? Papayo, short video ba yun? Oh, wow. Short video lang po. Galing-galing. Silipin ko nga. Kaso ang baba ng bigay ng ng YouTube, hindi gaya dati, no? Oo. Oo nga daw. Hey guys, mega love shoutout sa inyo lahat. Thank po sa ating lahat. Happy Halloween po everyone who's there.
Maraming salamat for visiting Mistress Maria sa channel, and thank you sa inyong lahat, guys. We spread the love in this white world. Thank you po sa inyo. Yeah. Thank you din, Papayo, sa pag-akyat. Alam ko kasi magaling kayo sa Whitey din. Sa'yo ako dati kumukuha ng mga ano eh. Wala na po talagang akong alam sa sa YouTube ngayon, at in nangangapa na po ako, kaya puro ako tanong. Ako din, sa mga short video ko, halos wala na rin. Sabi ni Ma'am Reza Mix, oo, konting bigay na lang ni YouTube ngayon. YouTube, wala na din views sa short video. Ano na lang, tsambahan na lang din kung magkaroon ng views sa short Isipin nyo ha, video. ito, excuse me. Isipin nyo ha, yung 1.7M ko ngayon, sa ngayon naman yung short video ko po na 1.7M, nasa 25 USD lang po yung bigay. Biro mo yan, samantalang dati, pag maka 1M ako dati, ang laki, more or less, nasa 200 plus. Ano yan, USD na yun. Tapos ngayon, nasa 20 plus lang. Ang hirap. Grabe, ang baba pala. Kaya nga po, ang baba po talaga. Shout out muna natin yung andito sa baba. Sino to? Raisa Mix Ma'am, hello. Shout out po sa iyo, Jen. Thank you for dropping by. Family in Death of Mistress Marias. Maraming salamat po sa inyong lahat, guys. And also, Black People also is in the house. Miguel, shout out. Thank you for dropping by. Thank you, guys. And shouty sa lahat po ng andito. Okay? Yun nga po, Ma'am, Ma'am Raisa Mix. Napakababa na po talaga ng ng bigay. Aywan, anong nangyari sa mundo ngayon ng YouTube. Nung pinakalast ko na kailan ba yun ga? Yung pinakalast ko na yung medyo malaki-laki, 2023, no? O 2023, Ma'am, yun yung medyo malaki-laki. 24 ba yun? 24, pinakalast ko na malaki-laki nakuha, yun yung 20K plus, at then nasundan, nagulat ako, bakit gano'n na lang kaliit? Grabe ang baba. Yun pala, ang baba na pala ng bigay ng YouTube. Kaya sabi ko, Papayo, di ba, siguro kasi, di kaya Papayo, dahil marami na din yung mga pumapasok sa YT, marami na rin tayong mga YouTuber, gano'n. Ay, hindi naman po, Ma'am. Kasi, ano ba yung reason? Nung yung sa dating reasons, nung pag-stop ko ng YouTube, pag-stop ko sa channel ko, kasi I was stop uploading videos nung 40K subscribers po ako, nung nag-trending pa yung aking mga videos noon. At doon nga, di ba pumasok yung Ma'am, di ba pumasok yung Singapore tax natin dati? Kung naalala niyo. Oo. Pagpasok ng Singapore tax, nung napagtansya ko at nakita ko, grabe, instead na nasa 15% overall taxes lang po yung nakukuha sa atin sa video, pictures, at sa lahat, nagiging nagiging 30% na yung nabawas. At dagdag pa tong bangko ay napakataas naman po ng kaya ang ginawa ko po, Ma'am, sa ngayon, sa kunting pag-search po natin, bago ako bumalik, nag-transfer ako ng bank, hindi na ako nag-BDO, EUB na ako kasi 8 pesos lang yung processing fee niya. Tapos pwede mo siyang i-transfer through GCash. Kaya sabi ko, mag-EUB na lang ako kasi okay naman siya. Kaya yun, sabi ko, sana hindi ganun kalaki naman yung ibabawas ngayon sa Kasi nabasa ko rin, back to 20% or 15% naman po daw ang tax natin, ang tax reform natin sa ngayon, even na naka-attach pa rin ang ating Singapore tax. Kasi nagiging 30 kasi daw yun po dati, daw lang po, Mama, kasi yun po yung yung munting balita natin. 'Di ba, kung atin napapansin, ang ating AdSense is Malaysia-based, then si YouTube is US-based, and then dumagdag pa tong si Singapore tax. Kaya nagiging 35% po overall ang nababawas sa ating kikitain. Instead na mapunta sana sa atin yung kalahati nun,
ay napupunta pa po sa kanila. Kaya mas malaki yung kinukuha nila tapos ang hirap mag-edit. Kaya yun yung isa sa pinaka-reason na huminto muna ako sa YouTube. Pero ngayon sana magiging okay na kasi sayang din naman kasi yung pinaghirapan po natin. Ang ihirap-hirap kaya makipag-engage dito sa sa YouTube. Kung hindi pa natin makukuha yung target views natin into public viewers, naku po, wala tayong kikitain. 'Di ba? Oo, Papayo, tama ka dyan. Kaya ako minsan natatamad na lang talaga, pero kumbaga, ginagawa ko na lang na libangan, yung pagkanta-kanta na lang, pero hindi na ako masyadong nagpo-focus ko na makapag-earn talaga. Parang gano'n. Kasi wala na din naman akong i-upload, mga pangit na din yung mga upload ko. Ang sa akin naman po kasi dati, ma'am, focus ako na maka-earn kasi nga di ba may tinutulungan nga po tayo. And then nagkaroon nga po ng hindi napansin mo ba 'yon? Alam mo 'yun, no? Yung hindi inaasahang pagkakataon na huminto ako bigla sa YouTube dahil nga doon sa pangyayaring nung pag-uwi namin ng Visayas. Yun po yung isa sa way or isa sa dahilan na nahinto ako sa YouTube tapos dagdag pa nga yun. Bago po yun, pinufocus ko po talaga, minimaintain ko po talaga na medyo tataas yung earnings natin dito sa YouTube kasi nga may mga tinutulungan din po tayo. And then, yun nga, nakakalismaya lang kasi nga sobrang laki na yung binabawas ni YouTube. Kaya sabi ko, ano na ba ito? Paano na ako makakatulong sa kapwa ko nito, di ba? Ako naman, hindi naman talaga ako umaasa dati sa mga yung membership kasi sinasabihan ko naman yung mga kasamahan ko natin, huwag kayo magpa-member kasi wala akong ipangako sa iyo, ganyan. Umaasa lang talaga ako sa public viewers dati talaga. Kaya alam mo naman yung videos ko, yung ilang minuto lang yun. Kaya naka-YouTube na yun, kung skippable ba yung ads na inalagay niya, magkano lang naman yung skippable, mga ganung lang, pag mga ganung kahabang videos lang, napaka-sentavo lang po. Kaya sabi ko, sige, magbalik loob na ako ngayon. Kaso yung long form ko, yung ilang minutes ba yun? 2 minutes ata yung in-upload ko kanina. Ang baba naman ng hatak. Ang baba ba? Mababa. Pero ilan na siya ngayon? Ilan ang views siya ngayon, Papayo? 100 kasi kanina nung nanood ako, bagong upload 100 plus pa lang po. Kasi nga, medyo matagal ka na wala. Oo nga po, ma'am. Sabi. Kaya nga sabi ko, nangangapa ako nito. Kasi di ba, ibebenta ko na nga po yung channel ko. Oo. Buti na lang, hindi natuloy. Parang din ako, ma'am, sa mga sinasabi ng mga kaibigan. Kasi, syempre, dati sa amin kasi, nung kapanahonan po namin, ma'am, napakahirap po magpa-monetize ng channel. Grabe, sobra kulang ang video. Ito, napakahirap po talaga. Halos hindi mo kayanin. Tapos, ang hirap pang makagin natin ng 1,000 subscribers. Tapos, ang hirap po nila ng 1,000 watch hour. Buti nga ngayon, may mga kaibigan na tayo mga tumutulong. Mga ganun. Pag kaya naman nating mag-provide ng financial para mag-gain natin yung mga ganun-ganon, pwede na. Dati wala po yan. Hindi po kasi uso yan dati. Kaya sabi ko, sige, testing natin ngayon. Babalik tayo ngayon. Baka sakali. Makilala tayong muli. Oo, ikaw naman pati. Magaling ka naman gumawa ng content mo, Papayo. Naku, hindi naman unlike magaling. Sa akin. Ano lang, tawag nito. Nagkataon lang yun. Marunong. Marunong gumawa. Mag-topic lang. Pero hindi tayo magaling. Just Mio Grapon. Magaling naman Pwede na nga Pwede nga pang sabak sa mga chika minutes. Sis Marlon Mix Vlog, Sis Mimi Reyes Mix Vlog, Madam Cascade, thank you. Asan na yung tatay ko? Nalaglag yung tatay ko. Hindi ko kasi narinig kaya kung nagyaw-yaw siya kanina pagpasok. Baka nagtampururot na. Akyat ka ulit, tay. Rinig ba, Papayo, yung mga nadaang sasakyan? Oo. Ingay dito sa location ko. Rinig ba yung mga nadaang sasakyan? Opo, ma'am. Rinig po. Maingay dito sa akin. Kaya nag-mute ako kapag nagsasalita ka. Yung hangul-ngul lang po, ma'am, na hindi ko narinig.
Uy, may mga bisita ka. Sir, Marilyn's Mixed Vlogs, ma'am. Hello. Mimi Rias Mixed Vlogs also is in the house. Bigyan ng shoutout. Sige for dropping by, guys. And also, Black people are the chosen Israelites of God. Haba naman ito. haba ng pangalan ni Sir Black. People are the chosen Israelites of God. Yun. Shouty. Tulol pa naman ako. Mahirap. Papayo, kapag may mag-upload ka ng short video, ang isang araw ba, ilan dapat? Yung required na i-upload mo? Sa ni YouTube, sa kanyang guidelines, even 3 times a week po ang pag-upload ng mga short videos. Okay lang siya 3 times a week. Opo. Even though 2 times a week lang po siya, pwede naman po. As long as in a week is up po ang channel. Ganun lang naman po. Kasi ako minsan, madalas ako mag-upload. Araw-araw. Dati, nakaka-upload ako sa isang araw, 12 short videos. Ngayon, wala na. Minsan, 0. Nung hindi pa nung hindi pa nag-viral yung short video ko po, yung watch hour ko is nasa na lang yun. Araw daw na yun, 0.8K na lang yun. 800 na lang siya. Sabi ko, talaga madidemonetize tong channel na to. Hindi yun nga, naisipan ko mag-upload, kaya ngayon nasa 2.2K ulit na siya, tumaas na ulit. Akala ko nga matuloy ako kahit wala na eh. Ako kahit pa pa yung mag-live ako na mag-live, lahat naka-arrow down. Hindi ko alam bakit. Ano kasi ma'am, tawag nito, sa live performance ko si ma'am, pag hindi siya nakakahatak or hindi siya nakagain ng public viewers, mabagal umangat or mabagal umusad yung kanyang public watch or even the videos ma'am or shorts, pag hindi siya nakakahatak ng public views. Kasi pag co-creators lang po yung laging nag-views doon sa ating mga uploads or sa ating mga live, medyo mabagal po yung kanyang paghatak or kanyang pag-usad. Pero pag nakakuha po tayo ng public views, yun, mabilis po siya ma'am. Kasi ang public views kasi mataas yung engaging nyo po compared dito sa ating mga co-creators. Ganun pala yun, papayo. Dati yun, ngayon, naman ay iba. Sa akin kasi talaga yung mga nanonood, yung mga kakilala lang, yung ilan lang. Walang mga bago. May mga din naman. Meron din naman mga public na mga nanonood, lalo na pag yung title at saka yung mga tags and descriptions ay talagang makuha natin yung gusto, yung niche ng mga manunooray, kung makuha po natin yun, talaga namang mabilis yung promotion at maganda yung pagpasok ng algo sa mga videos natin. Yan, tsambahan lang ba? Lahat naman, kahit yung may mga highly profiles ngayon, ganun din naman po. Sabi ko nga, kung hindi tayo sumunod sa trends, talagang wala. Oo, no? Yung doon, excuse me lang, naubo ako, papayo. Ako rin, ma'am. Grabe yung ubo. Abay, mati yung lalamunan. Ang dami mong, diba, papayo, nung kasagsagan ni, Catherine Bernardo ba yun? Dami yung views mo doon, no? Ay, yung talaga, parang sa'yo talaga. Mas marami, ma'am, yung mas marami yung issue nila Carmina dati. Carmina at kay Aga Mulak. Mas marami yung views noon? Opo, doon ako humakot ng subscribers talaga noon at saka earnings.
Umakot talaga ako noon. Wow. Doon ako nakaano eh. Doon ako kumita-kita ng medyo malaki-laki. Naka 3 point something M ako ng views doon eh. Ang dami. Tapos yung mga long form na ako, nasa 200 plus, 100 plus K views. Ganun yung mga trends views ko dati. Ngayon, ano pa rin naman, 100 naman, pero wala ng K. Oh. Sister Jeanette, biglang shoutout. Sir Joel Alaveres. Biglang shoutout po, baby. Ay, mag-dress. Injectin mo sila, bababa na po. Yes, at kakain na po kami, mama. Ayan. Oh, sige, Papayo. Maraming salamat, Papayo, sa pagsama sa akin. Sige, maraming salamat. At sa inyo lahat, pagbigay ng mga guys, ibang happy tips birthday din. sa ating lahat. Thank you guys. Shout out to everyone, shout out sa lahat po. Maraming salamat sa inyong lahat. Happy blessed Sunday, everyone. Salamat. Thank you po, Papayo. Happy Sunday. Ayan, Sir Joel, maraming salamat po. Sis Mimi, thank you. Ang ingay ng mga sasakyan, nadaan. Nawala yung tatay ko. Asan kaya yun? Ayan, tapos na ako kay ma'am, kanina. Sino ba yung pumasok? Tapos dito kay, ngayon? People Block. Sisi, Jeanette, naglaw shoutout Sisi. Ay, hindi ko pa napapractice yung binigay mo sa aking kanta. Sabi mo, i-practice ko. Diyos ko, Lord. Hindi naman, Sisi, maganda yung boses ko, di ba? Alam mo naman yung boses ko pabuloso. Ayan, nakati yung aking lalamunan. Nawala yung tatay ko, Sisi. Umakyat siya, tapos nagtampururot agad. Ayan. Kakauwi lang si Ayan. Thanks, Mom Host. Shouting sa lahat. Enjoy. Whitey Leon. Hindi ko mabasa dito sa baba. Enjoy sa Whitey World, guys. Ayan. Salamat po, Papayo. Ayan, guys. Dikita nyo si Papayo. Ayan. Magaling yan gumawa ng content. Ang daming views. Nagbabiral lang kanyang upload. Ang pati ng akalalamunan. Sis Mimi, thank you. Ay, penalty? Kasi bakit? Bakit na may penalty ako? Bakit Sisi? Meron akong penalty. Anyari? Dahil? Bakit sa mix vlog? Bakit sa mix? Dala po ako sa grass trimming in our garden. Ayan. Idikit ko yung aking Tres Marias Visiken ko. At puntahan ko muna sino ba yung nauna? Si Sis Mimi. Ito muna si Sir Joel kasi hindi ko ito masyadong nakikita. Ano ba Sisi yung naging penalty ko kay Tay? Kay Tay ba ako merong penalty? Hayaan mo na siya? Hayaan mo na yung tatay mo. Ayan, ang tagal ko mapuntahan si Sir Joel. Umiikot ang aking isang city. Pahirapan din kasi makasagap ng signal dito sa aking kinalalagyan. Sa aking tatayuang ang lugar. Ayan, ano kaya yung pwede nating kantahin? Kahit medyo makati yung lalamunan ni Tres. Na-miss ko na kasi kumanta. Ilang gabi na wala akong live, wala akong kanta-kanta. Alam niyo naman po, si Tres ay mahilig kumanta kahit kanta yung walang kilig. Ala kasi next year pa yan, magpaparamdam. Yung tatay natin bungi, next year pa magpaparamdam, mabuti nga. para wala tayong regaluhan ngayong darating na Kapaskuhan. Yung pinasa ko sa iyo, Sisi, hindi ko pa nga, 2 beses ko pa lang naririnig yun, Sisi, pero ang ganda niya. Aaralin ko, kaya lang bisibisihan pa si Tres ngayon. Ayan. Ayan. Puntahan ko muna si Sir Joel. Lumabas na yung
3.450? 45. 3.45K. Dikit na po yung main ko dito sa user Joel. Dito po muna ako sa tara, samahan niyo ko mamasyal. Sana 19 views. Ayan, pan 20 nila dito sa akin. Panoorin ko muna to. Maganda yun, Sisi, no? Ang ganda pala nun. Yung kanta na yun. Merong part doon na parang hindi ko kayang ibirit. May mataas eh. May mataas sa gitna. Sisi lady, salamat Sisi. Ang ano nang lalamunan ko? Ang tate. Makalakas kasi yung ulan kanina. Parang nalamigan. Still watching po, Sir Joel. Ay paharang sa una. Sisi Lady, Miguel shoutout. Sabi ni Sisi Jeanette, naka-ano daw siya, Sisi? Naka-ano ba yun? Naka-mute. Hala! Grabe yung ingay ng sasakyan. Ito, parinig na nga natin yung mo, Sisi. Parinig ko nga. Di ba? Ang ganda nito. God gave me you when I was lost. Parang di ko kaya Sisi kantain. No matter what. Now every day I see. Ingay naman. Ay, naku, umiikot. Every time I see your face, God gave me you, and I won't let go. Naikot ang signal. Ito yung pinapa-memorize sa akin si Jeanette. Kantahin ko daw sa kanyang darating na wedding day. We've walked through storms, we've seen Pangit naman. with you I Pangit naman know ang sasakyan. the best to come. Through highs and lows, through joy and pain, Ang ganda si your Sino. love has stayed. It won't change. You're more than just my dream come true. You're proof of what His love can do. Together we will always be a story of His mystery. God gave me you when I was lost. He led me through, no matter the cost. Now every day I see His grace. Every time I see your face, God gave me you, and I won't Salamat sa paharap. You're the love in my heart knows. Yes, God gave me you. Forever starts with the day. Ito yung parang di ko kaya eh. You're more than just my dream come true. You're proof of what His love can do. Together we will always
always be a story of his mystery. God gave me you when I was Sir Brad, thank you, Sir Brad. He led me through no matter the cost. Now every day I sing His grace. Every time I see your face, God gave me you, and I won't let go. You're the love He knew my heart would know. When silver lines crown all the days, we'll still be singing heaven's praise. And hand in hand, when journeys end. Ayan, nawawala yung signal ni Tres. I'll call you love, my truest friend. Ayan, umikot na siya. Umiikot na. Salamat po sa Four Eyes na Charity. Ayan, yun yung kanta na yun na assignment sa akin ni Sis Jeanette. Nakantahin ko daw. Sigurado kasi na kaya ko yung kantahin. Parang hindi ko yun alam eh. Ay, parang hindi ko kayang kantahin yun eh. Nakakaya naman sa boses ni Tres. Nakakaya ang boses ni Tres. Hindi yun kaya. Kung ano lang yung boses ni Tres ba? Dito lang sa tabi kalsada. Hello, Sir Brad. Hello, Jeanette. Hello, Brad. Sabi ni Sis Jeanette. Sisi, sabi ko yung boses ko, hindi pang wedding. Pang kalsada lang. Lang na natiwala mo sa akin pag di ko yung kinaya, ipapasa ko kay Dos. Si Dos yung paparecord ko yun kay Dos. Kantahin ko nga yun sa Wising. Kasi doon sa Wising, maganda yung ano ng boses. Yung dating pa. Medyo matagal-tagal ko din ako dito. Pinakita. Matagal ko uuwi. Hindi ako paborito dito kasi nga mahina yung net. Yung signal ba? Pero susubukan ko Sisi. For the meantime, ito muna yung kakanta ni Tres, LDR, para kay Sisi Jeanette. Sa kanyang LDR kasi nasa pinasakan niya ni Amor, ang kanyang Mors. Parang ang lakas ng boses ko, naririnig ako ng mga nadaan dito. Tinitingnan ako. Alam mo ba, mahal, ako'y nalulungkot dahil ngayon ay wala ka sa aking tabi. Mga ngiti mo ay laging hinahanap ko. Sa mga lambing mo ay umiikot ang signal ko. Diba? Umikot na. Ayan. Saan ba tayo? Ikot-ikot, marami nang gumagamit kasi ng internet ngayon. Ihirap ang isipin dito sa malayo. Mag-apapila na lang sa Tres.
Ay. Diba? Nawala na si Trez. Ingay-ingay pa ng mga sasakyan. Pangit mag-live. Puso ko'y para sa'yo. Nagtitiis, maghihintay hanggang sa'yo babalik. Puso mo at puso ko'y sobrang sasabi kahit na umikot ka at kahit na anong hirap. Pasaway yung nagda-live. Walang kwentahan live ni Trez. Long distance relationship. Alam mo ba, mahal, ako'y nalulungkot dahil ngayon ay wala ka sa'king tabi. Mga ngiti mo ay laging hinahanap ko. Sa mga lambing mo ay nananabik ako. Kahirap mang isipin, nandiyan ka sa malayo. Saan mo ako sa'yo'y hindi magbabago. Puso ko'y para sa'yo. Magtitiis, maghihintay hanggang sa'yo babalik. Puso mo'y sobrang nagsasabi. Nahuli na si Trez. Lalabanan natin ang hamon ng long distance relationship. Lalabanan natin ang hamon. Sisi, I think, hello, shout out. Tamsak sis, good evening, Hara. Salamat, Sisi. Agoy, nag-video ko si Juwari Wax. Diba? Alam mo, nakalive ako. Pinagalitan. Alam mo, the live si Trez. Abay din. May tumatawag doon. Ayan, magpamute. Wala na ang connector. Bomba! Alam, pa-music mo na si Trez. Pa-music mo na si Trez. Salamat sa lahat na nandyan sa Five Eyes, na nandyan sa live ni Trez. Thank you, thank you. Thank you, everyone. Umiikot nasa ano na to, download na lang to, na pinapa-music ko. Bomba!
Kung ako naman bomba siya, bomba. Rigor.
Nói hào mà hào. Nói mà hào mà hào. Nói mà hào mà hào. Nói mà hào mà hào. Di lagi ka guwapo. Ay, pagbuot, guys! Ay, pagbuot. Ay, pagbuot. Ay, Samok-samok
I'm like, 1, 2, 3, let's go! DJ Sprocket is coming. Hello. Maayong gabi natong tanan, no?
Balihog lang usa at manayaw, mamutang kita og tawas. Mamutang kita og tawas. Hello, hello. Mayong gabi ka na tong tanan. Ano? Balihog lang usa at manayaw, mamutang kita og tawas. Mamutang kita og tawas. Ano ang pinakamatandang bangko sa Pilipinas? Pawis Bank. Let's go!